guys, theresesohere. I know this is kind of late, but I'm still gonna do it because I don't want to miss a month. And this month of August, I really had a hard time picking the top 10 of my favorites for the month because there's so much that I've explored because the month of August has been so stressful for me that I got some new things here. So, let's start with this one. This one in front of me, this one is a film camera. It's a Canon Autoboy version 2 yata to. Basta there, I bought the film camera because I got my disposable films processed by Sunny 16 Lab. I think in Instagram, I got it processed and I really loved all the pictures from last year pa. I wasn't able to process all the disposable films that I have because I really didn't know where. But my friend recommended Sunny 16 Labs and I got all my pictures and I'm totally loving it. So now I have my film camera. It's not disposable now, so I have films now that I'm really taking care of para hindi sila ma-expose sa sun and everything. This is my first film, the one in here, so I still don't know how the picture looks like in this Autoboy 2 of Canon's. The second item in our favorites are these cases, guys. Grabe. Ang dami kong biniling cases sa Shopee kasi guys, may tag 89 pesos, 69.59. Ang mura ng lahat ng cases na nakuha ko sa Shopee. I'm gonna put the link of the shop below. There, I got this soul theme. Meron pa akong isa, yung soul na, soul na ticket. Tapos, meron tayong, kumuha ko ng couple case with my sister dahil wala naman kaming ka-couple. Kami na lang magkapatid, diba? So, meron akong kinuhang Tom and Jerry dahil lagi naman din kami nag-aaway. So, And the next one is this one. Meron akong Buzz. Kasi, favorite to ni Jackson Wang. Bias ko talaga sa GOT7 si Jin Yang, pero ang dami kong binibili na from Jackson Wang. So, Jackson, you made me buy this. And next one, ito yung mga aesthetic cases natin. Ay, hindi, wait. Ito, G-Dragon case. Dahil mahal na mahal ko ang mga outfits ni G-Dragon, kailangan natin ng G-Dragon case. And ito yung medyo aesthetic case natin. Ganyan. Diba? Tapos, ito. Guys, daily reminder to all of you guys. Social media seriously harms your mental health. So, it's really nice to do social media detox every once in a while. Lalo na ngayon, ang daming nagaganap sa buong mundo. And ang daming toxic na hashtag na nauuso everywhere. Tapos, ang pangit talaga. So, social media harms your mental health. So, please use your phone and social media well responsibly, guys. Promise. Ay, may naiwan pa pala ito, dalawa. Yan. Si Vernon ba to? Parang si Vernon to. Pero, okay. Ayan na. Nagiging karat na talaga ako, guys. Yung pangatlo naman sa list natin ay ito, guys. I'm really having fun using this every night. Yan. Meron siyang tatlong mode. Itong red, blue, and orange. Yung red yata yun yung sa aging. Tapos blue yung acne, tapos orange yung mga marks yata, ganun. So, there. Ginagamit ko to every night, pero kasi blue lang yung ginagamit ko lately. So, hindi ako sure dun sa red tsaka orange. Pero I think orange nga talaga yung marks. And red yung anti-aging. So, there. Medyo nililimit ko lang kasi I'm still doing my research about this product kasi I don't want it to harm my eyes. Alam naman natin yun na pag masyadong na-expose yung eyes natin sa light, diba? Pero, I'm gonna update you siguro in another video on what the effects of this LED mask is and kung maganda ba talaga siya or hindi. Kinuha ko talaga to from Normally Lifestyle kasi guys, gusto ko talagang bilhin yung mask na ginagamit ni Lee Min Ho. Pero guys, nakakaloka yung presyo. Parang nasa 60,000 pesos yung presyo niya. So, never mind guys. Di ba meron naman alternative na hindi nga yung parang robot na mask pero same. So, tignan natin. Pag-aaralan ko to bago ko i-share sa inyo yung insights ko. Pero, for now, favorite ko siya kasi lagi ko siyang ginagamit. So, yun. Ito yung pangatlo sa list natin. And yung pang-apat is ito, something that I've been using also. And it's a girl thing. It's this one, Modest Ultra Thin Body Adapt Longs. Ewan ko sa inyo, pero ako kasi I want my napkins na meron silang wings. And thankfully na lang yung period ko is really right
right on track pag sinabi kong 3 days lang talaga. If ever man umabot ng 5 days, nagkaka-rashes na ako sa down there. Nagkaka-rashes na ako kasi super ng balat ko, super sensitive. So, yun, kailangan ko talaga yung mga ganito na breathable dahil ito, ultra thin model siya na parang overnight kasi ang haba niya, guys. So, yun, it's a new product of Models. Actually, they sent me a package last month. Ito, pakita ko. They sent me a package and hindi ko pa sinishare sa inyo kasi I want to really try it. Lalo na ako na sensitive sa balat. Ayoko naman i-share sa followers ko, sa subscribers ko, yung product na hindi ko naman ginagamit. Lalo na alam ko na madaming taong katulad ko na ganun, sensitive yung balat. So, yun. This is my purchase na. Madami ko yung purchase na sa labas. Papakita ko yung nag-grocery ako nung minsan. Bumili talaga ako ng ganito nung nakita ko na siya sa market. So, there, I really love it. And I think I'm switching to ultra thin kasi yung ginagamit ko yung overnight na makapal talaga. And I think ito mas magiging okay lalo na kung nagkaka-rashes akong ganun dahil ultra thin siya and mas breathable siya. So, there. Ito ang fourth thing in our list. And the fifth thing is this one, guys. Nakakatuwa. Kasi I want to change my look. Kasi dati, every before September or before ng birthday ko, pupunta na ako sa Beauty Brick Makati and perm na nila ulit yung hair ko. Ayusin na nila yung pagka-perm ko. Naging na yan, mga 3 years na yata. 3 years ko nang ginagawa na every before my birthday, nagpapamper talaga ako. Pero dahil hindi naman tayo makakapunta sa Beauty Brick Makati, and I don't know if they're still open, but yun, hindi tayo makakapunta sa kanila. Kaya bumili ako ng mga clip-on bangs. Ayoko kasi talaga mag-bangs kasi dahil sensitive nga yung balat ko. Agad ako nagkaka-pimples dito. So, yun, super hirap na mag-bangs. Kaya, bili na lang tayong clip-on. Yung matatanggal mo talaga pag trip mo lang. Ganun. Tingnan nyo, guys. Natuwa ako kasi sabi nila hindi ko bagay pero at least nag-iiba yung itsura ko, diba? Sinuot ko to nung nag-chat ako with Globe Community. Ayan. Ang bakit ng pagkalagay. Ayan, pero yan. Medyo mas nagiging innocent ba tayo, guys? So, ang cute. I really love it. Dalawa yung binili ko from Shopee. I think it's only 59 pesos, 69 pesos. So, there. Ito, meron siyang side na ganun para yan. Pero problema ko lang, guys, ang daming nag-fly away sa buhok ko ngayon. Ayun na, madami akong baby hair ngayon dahil naglagas nga yung buhok ko last month and ngayon tumutubo na yung buhok ko ulit. I'm really so happy tumutubo na siya. Dahil lahat naman tayo hindi nakakalabas ngayon, maganda yung mga ganito na clip-on na lang kung gusto mo mag-change ng hairstyle, ganun. Kapit tayo sa 59 pesos sa Shopee, guys. 59 pesos lang, may bago ka ng hairstyle every time you want to. The sixth thing in our list is another thing that you use for the hair. Ito, dahil nga konti yung accessories natin ngayon at naka-mask naman tayo pag lumalabas, guys. Mukha akong tanga kasi walang gumagawa nito sa Pilipinas. Ayun, nagkabuhol-buhol na. Walang gumagawa nito sa Pilipinas. Pero ito, clip-on to na yun, may design yung hair mo pag nauso to sa Korea pero ginagamit lang nila ng mga idols, hindi naman yung ginagamit araw-araw. Pero ano bang paki nila, di ba? Kung gusto kong mag-accessorize ng buhok. So, there, I've been using that pag lumalabas kami para naman maiba tayo. Ito, meron pa akong isang binili. Ito naman flower, yung kanina heart. Hindi ko pa siya tinatry kasi yung nangyari dun dito sa heart, nagkakabuhol sila. Hindi ko pa alam paano sila isa-store ng maayos. So, bago ko buksan yung iba pang in-order ko, hanapin ko muna paano ko siya isa-store. Yung seventh thing sa list natin, ito, guys. Ang saya-saya ko nung nakuha ko to. Kasi, guys, ito. Foreign language vocabulary notebook siya. Meron siyang space for words and space for yung meaning. So, kung nag-aaral kayo ng language sa mga nagko-Korean language classes with me, na hindi ko na natuloy, pero itutuloy ko talaga this month, promise, guys. Magiging consistent na tayo this month. Medyo naging magulo lang ang August natin, pero ipopost ko na ang next Korean language with Therese. Pero eto na, meron tayong biniling vocab book para ilalagay natin dito yung mga new words na natututunan ko everyday para naman meron tayong parang dictionary natin. So, ang saya na meron ako nakitang ganito kasi it would make things easier for me.
And I got the four different colors of this one. I think this is 100 something in Shopee. Lalagay ko din sa description box. Pero, yan. And the eating in our list, ang dami ng tao na nag-message sa akin, nagpapa-thank you na ni-recommend ko to sa Instagram stories ko kasi nag-level up na daw ang coffee gaming nila, guys. Kasi, eto, may nakita akong nagbebenta ng Torani sa Instagram. Pangalan nila, lataza.co. Grabe guys, they have the lowest price for Torani. So, I really love that about their shop. And ang bilis ng response and ang bilis din dumating. Super iba na talaga yung experience namin. I have 3 different syrups outside and 3 different sauces. Pero favorite ko caramel dahil sweet lover ako. So, I'm really, really happy. Konti pa lang nabawas sa caramel kasi guys, eto ang problema sa akin. Mahal na mahal ko yung kape pero hindi niya ako mahal. Kasi acidic ako guys. So, ilang araw ako nagkaganito. Tumigil ako now kasi ang hirap, diba guys? So, tumigil muna tayo now pero after, pag okay na, gamot-gamot tayo ng konti at balik tayo sa kape. Sorry. Sorry sa doktor, pero coffee is life. Yan, lilimit ko na lang pero mahal na mahal ko eh. Gumagawa nga ako ng home cafe namin dito sa bahay at sana makompleto ko na para ma-share ko na sa inyo. Recently, nag-handrip na ang ate girl nyo. And ngayon naman guys, yung number 9 sa list natin, ito, medyo malaki siya. Innovation na light, guys. Ang saya ko kasi kung matagal na kayo nanonood sa mga video ko, alam niyo na nasira ko yung ilaw dito sa kwarto na to. So, pag wala na talagang natural light, tingnan niyo nga, medyo pangit pa yung natural light dito kasi medyo close yung room. Pero pag wala na tayong vlog kasi wala talagang ilaw o kahit gumamit ako ng emergency light, ang pangit ng pagka-ilaw niya. So, meron na tayong light. Ito siya, yung Innovation na double light. Hindi ring light yung kinuha ko kasi gusto ko yung ganito. Yung pwede ko siyang lagay on top of me. Yung isang light, tapos yung isa nandyan, nagagalaw mo siya. So, it's better, I think. Kasi nakikita ko sa mga nagre-ring light, pag nakasalamin silang ganyan, nakikita sa salamin nila yung bilog. And ayoko yun. Medyo OC ako. Ayoko yun. So, gusto ko yung ganito, yung nagagalaw ko. So, kung may nagre-reflect man sa glasses ko or anywhere, magagalaw ko and malalaroan ko yung ilaw. Tapos, ito, gusto ko pa sa kanya, super bilis niyang ipack. Like, tingnan niyo yung stand niya. Aray! Ayan. Mabilis lang siyang ipack. Sara natin. Ayan. Diba? Sarado na siya. So, yun, pwede ko siyang dalhin anywhere I go. And I'm really so happy. Meron din siyang cool and warm light and kung gaano kalakas yung light, pwede mong i-control lahat dito. So, I'm really so happy about this. Innovation pa siya. Innovation is a brand na very much known sa photography. So, I really love it. This is from Henry's Professional. Medyo natagalan lang ako sa shipping kasi sa Manila lang naman sila. Pero yung shipping niya parang umabot ng 2 weeks, I think. Matagal yung processing kasi parang yun yung time na MECQ ulit sa Manila. So, parang naharang yung processing bago siya na-release. Pero now, I'm happy that it's here. And guys, ito na yung 10th link sa list natin because the previous months, lagi ako nag-share ng K-dramas, ng K-reality shows. Ngayon naman, mag-share ako ng iba naman kasi medyo hindi ako nanonood ng K-dramas and reality shows ngayon kasi medyo busy. Gusto ko yung nagagawa ko habang nagmo-multitask ako. So, halimbawa, naghuhugas ng plato, pinagluluto ko yung pamangkin ko yung french fries or anything. Nakikinig ako sa mga to. Meron kasing mga podcast online, pero yung pinapakinggan ko, Korean podcast na in English. So, Korean yung mga gumagawa, pero English sila dun sa podcast. Meron akong 2 pinapakinggan na podcast. The first one is NoDAP Podcast. This is a podcast of a couple who lives in Jeju and I really love how everything that they talk about is very spontaneous and parang nag-uusap lang talaga. So I love NoDAP Podcast. I've been listening to them in YouTube pero naubos ko na yung podcast nila so now I'm still waiting for new podcasts from them. The second podcast that I've been listening to for the whole month of August is the Get Real Podcast from Dive Studios. It's hosted by Danielle from BTOB, BM from
Card and Ashley Choi. And I'm really loving everything because they've been doing the podcast about their idol lives and just their life. Parang real talk na lang. Nagre-real talk sila lagi. I really love the episode na parang yung about friends. I really love it. Real talk lang talaga. Anong gagawin mo pag ganito yung friend mo or ganun yung friend mo. So, I really love the 2 podcasts that I shared to you guys in this video. So, pakinggan nyo siya. Like me, ang bilis. The whole month of August, I finished the 2 podcasts. And now, I'm abangers for new episodes from this 2 podcasts. So, I'm so excited for you guys to discover this podcast and listen to this podcast because I've been enjoying it. Listening to podcasts, you can do chores while listening to them or while you're in the shower. So it's a new thing that you could do to entertain yourself instead of being in the TV for the whole day or whatsoever. That's the 10 favorites for the month of August. I have so much things to show to you guys, but I think it's gonna be in another video. I'm gonna do a haul, all the things that I bought when I was stressed back in August. So it's time to say goodbye now. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video and I hope to see you in my next favorites videos. Thank you so much. Bye. Don't forget to like, subscribe, and hit that bell button.